Paano magkaroon ng ganitong kalaking pera sa Buzzbreak? Mag-withdraw muna tayo ng 1,000. Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to our MDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsiselfone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa GCash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. Para sa new mechanics ng ating giveaway, comment ka lang na masasabi mo sa video na to #r.m.diy and share the post on Facebook page and hanapin nyo lang po ang video na to and kung sinong maraming like, siya ang mananalo ng 50 pesos. Nandito ulit tayo para sa updated na farming tricks para sa app na Buzzbreak. Ang kailangan lang natin dito ay ang app na Buzzbreak and ang click assistance. Sa mga wala pang Buzzbreak at click assistance dyan, search na lang sa Play Store or kunin nyo ang link sa description at i-download. Ngayon, ito na yung pinakahihintay nyo. Ang tricks kung paano makaipon ng points dito sa Buzzbreak. Ito yung unang trick. Kailangan nyo lang ay ang click assistance na app. Yan, yung click assistance na app, kung wala pa kayo, punta lang kayo sa Google Play, tapos search nyo lang click assistance. Yan, ito siya. Okay, buksan ko. Yan. Ang kailangan lang dito is start your service. Yan. Stop nyo yung tapos lipat lang kayo ulit dito kay Buzzbreak. Yan. Ang una natin gagawin, click lang tong plus. Ayan, tapos ilagay muna natin dito, tapos click muna natin tong box. Ayan, lang natin magano, tapos add lang tayo ulit ng isa pa. Ayan, number 2, tapat nyo lang dito sa X, tapos add ulit tayo ng isa pa, ito lang natin lalagay. Ayan, tapos back nyo lang. Ayan, tapos yung 1, lagay natin dito sa center nung bilog. Yan. Ngayon naman, yung setup. Number 1, 5,000. Tapos, 1 lang yung repetition, 75 yung duration. Tapos, yung anti-detection, i-check nyo lang. It's done. Tapos, 2. Then 5,000 tapos 1 tapos 75 tapos anti-detection, tapos done lang ulit. Tapos kay number 3 naman, ito medyo mas matagal. Gawin natin ng 30,000. Yan, tapos 1 lang 75 sa anti-detection, tapos done nyo lang. Ngayon pwede nyo na i-play. Yun. Ang ginawa niya, mag-aantay lang ulit ito ng 30 seconds bago niya pinutin ulit yung number 1.
Tapos, pagka-click ulit ng number 1, antayin lang natin. Yan. Okay, antayin natin. Yan. Tapos, X niya ulit. Tapos, ibabak niya. Yun. Yun, ganun lang mangyari doon. Paulit-ulit lang. Makakuha ko yun ng 150 points gamit yung tricks na yun. Ngayon, punta naman tayo dun sa pangalawang tricks na ituturo ko sa inyo. Ganun pa rin, kailangan natin ng click assistance. Tapos, punta lang tayo ng isang pili lang tayo ng isang article dito. Click nyo lang. Ayan, tayo lang natin mag-load. Ayan, nandun yung sagad nyo lang sa taas. Tapos, pinutin nyo to parang target. Ayan, tapos i-drag nyo lang simula baba pataas. Ayan, tapos agad lang tayo ng isa. Ayan, dito yan. Tapos done nyo lang. Ayan, isagad nyo lang ulit sa taas. Ang setup nito, pinutin nyo to si 1. Okay na yan, 50. Tapos okay na rin to. Yung numbers of repetition, gawin nating 5. Tapos anti-detection. Ayan, tapos done lang. Tapos si 2. Okay na yan, 51, 75. Tapos anti-detection, done nyo lang. Ayan, i-play na natin. Yun. Nakita nyo, nakaipon tayo ng 300 points ulit. Tapos yun. Kita nyo na nagtutuloy-tuloy na yung ikot nung or timer nung sa points natin. Tapos yan. Pwede nyo na kayong iwan nyo na lang yung phone nyo sa tabi. Tapos gawin nyo na kung ano yung gusto nyo. At nakaipon kayo ng coins or points. Yun. Sana'y nakatulong ako sa inyo sa pag-earn ng points and dito sa bagong tinuro ko sa inyo na Buzzbreak. Kung gusto nyo po ng iba pang mga videos na katulad nito, thumbs up lang. Like nyo lang yung video, tapos smash nyo lang yung subscribe button and ring the bell para updated kayo sa mga bagong videos namin. Okay? Okay guys, salamat!